Low fat, healthy foods na hindi healthy. Madalas na gumagamit ng mga salita ang mga food companies sa kanilang marketing at product labels upang ma-attract ang mga customers na naghahanap ng mas healthy na options. Maaaring makita sa mga label ang mga claims tulad ng low carb, low fat, vegan. Ngayon pag-usapan natin ang low fat. Tingnan natin ang mga produkto na binebenta bilang healthy pero hindi naman talaga. Simulan natin sa low fat at fat-free products. Kadalasan, ang mga food manufacturers replace fat with sugar in low-fat and fat-free products para magkalasa mga ito. Isa pang problema sa low-fat at fat-free products, ito ay less filling. Hindi mo nararamdaman ang pagkabusog at ang kadalasan ay napaparami ka ng kain. Ang taba ay essential na nutrient. Ito ay natural sa pagkain. Kaya ang low-fat or fat-free ay hindi naman talagang healthier. Ito ay dahil kailangan ng highly processed procedures para tanggalin ang fat content. Tapos lalagyan pa ng ibang nutrients, sa terms like fortified with. Meaning, dinagdag lang ito, at hindi ito normal sa pagkain. Lahat ng highly processed na pagkain ay nasisira ang kanilang natural na makeup at ito ay nagdudulot ng undesired metabolic effects. Best to stick with whole foods kesa sa processed foods. Ang mga vegetable seed oils. Dahil pinapasama ang saturated fats tulad ng butter, coconut oil, animal fat, inisip ng mga food processors na gumawa ng vegetable oils. Bakit vegetable? Dahil iniisip nila na kapag sinabing vegetable, ito ay mas healthy kaysa animal fat. Ang problema sa vegetable seed oil, mga seeds tulad ng soy, corn, sunflower do not really have much oil in them. Para i-extract ang oil dito, they are highly processed with a chemical called hexane, na isang uri ng solvent, para ilabas ang oil sa mga seeds na ito in large amounts. This is the reason why we need to avoid soybean oil, corn oil, sunflower oil. Many processed and prepackaged foods are made with these oils. Ang isa pang problema sa soy at corn, ito ay GMO at exposed sa pesticides at herbicides. Ang bottom line, even though food companies market many foods and beverages as healthy, some may not be nutritious choices. Marami sa mga pagkain na ito ay puno ng karagdagang asukal, trans fats, vegetable oils, at iba pang artificial additives na nakakasama sa pangkalahatang kalusugan mo. Kaya mahalagang laging basahin ang label tulad ng nutrition facts at ingredients. Mas mainam na iwasan ang processed food lalo na kung pwede naman gawin ito using whole foods to be a better you. So please like and subscribe so you will be notified by our new videos. Thanks for watching.